Salam guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa bago ko pang upload. To this video, ang mapakinggan po natin ay si Kanakan sa Unayan, requested by me. Ko na mga di da kana makapunglo lang ko na isi di da maranasong na siya kana di play lang ko sira no to mga raga gusto manguda ke buyan mga makin kadi makaplalambo sa ura gisa ko dapat ayamal apalila lang anak siya na kita matay dito na si Najmad. Aku gitu abu baya kana si Aimaim agi mata idanan. Sa wala di kang pamanay masas sa kipumabulo lang ko suli po di bansan yun na makangge ka na mapakas kumusukan ng tanong di alumbay sa tila abu da pawingan. Yep manapin gyud apga bagal kanon siya di da maranasong nagibuso pagarin yung laki ng Islam. Andeng yun na akademi suko nga ingaran na sangka na do sa lako kunay ko manguda kilaki latakan akan sa na magandug akuran. Sa kata siya ba nun ay tutang kay sa suli sa tanto ko erurubas sa wassalam. Ay dumatay
kelasanaran. Kaya piya'y kurang nagagawa nung baulad na ka. Ginawa puladang kawakanakana sa unay. Ay dumatay dagang kanuding kakano nakaayara ng burakan. Na inili kusura na unapiyak at maginday na urawatan na madakay na suram. Ini panagdag kaya koron na mabing nakapuna sa ginamangkay. At di matay dekan sinadjumadiran. Ay di dawa imami aman tunasarinaw. Ada raw bebayak na perinsiya sa imam iyang bungarin. Dakondera inunan na tama na kibun sa lagang. Kaya isa pa na nakakapatidik kaya nakanasaunan. Kotaray bun sa lagang inuha itanudin. Pairati ayakan mo ay didiudiyan isa sa maragay na inggirin. Sudat kami kelaya makabud na sa gidiran. Mismo sa makapikir na talikudang taniyan. Ayak ka rin ako, lagi dulu katawang ko, wadi ko patataroon. Ada kami panami bulog na kiyasipat ng pudin. Orang aranunian sa di kami ginawain. Ay aming isinukon. Ikilasan aranun sa ginawa ko kaanakan. Ay dumatay dekon. Nalang kawakong kaya mata ang binarkay na unatito. Ay apay kirang kaman ay dumatay dekang. Ay aran purakay ape ako tandini sa bulahan na si kapatang. Eya hinta na si kawalaw kadi ko sa kalipatan. Ay dumatay dakal na opmano betom. Karawan akong kadang ita sa kamadaway katagalan taimandang. Tama beradusan tawa di penaraka ay di dewa imain. Anahaya karaginay na ba iya rumapan. Dago kalumbutan na maisa teratindusan. Panindi dagunan se precious na ipandapatin. Sa bandemini bulog adidudin isa. Pamilay makalano kapag nagayon. Kanak-kanas na unay katatangka irun nagtago sa ginang. At di mata edap
aroyo ikapamatay. Anak agiya paribunan na dumatay ubang kakalipat sa kasawli lang akong kakubayang ungaw puso ako na ikalalalong ako namatay depan daw nalungan usapan naididabon sa alagan iya kapatid ako ay ngunit na ipanapati mo ay di ay may niyaman to na sari na ang nagusi na jumadir adumata idira nasiri akong pamili makalandong agi munit turing na inulang ako ay dumata idekong katanaso salamat na mata idekong bakto sa naki inukan wala. Thank you guys for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe guys.